always your number one. SM radio station. Love Radio. Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala. Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Tsuper. Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 2005, habang papunta sa work, nang may biglang bumangga sa likuran ng sasakyan ko. Hindi lang isang beses ang naramdaman kong impact. After ng collision ay bigla na lang nanlamig ang buong katawan ko. Itinabi ko ang sasakyan at salamat sa Diyos dahil matino naman ang nakadisgrasya sa akin. Tumawag siya ng emergency at ng pulis. Gasgas lang ang tinamo ng sasakyan ko, pero ako, pinayuhan nilang magpatingin sa physical therapist at abogado. 2 days after the incident, may bigla na lang akong naramdamang pananakit sa ilalim ng kilikili ko. Nahihirapan na akong itaas ang mga braso ko. Nang kapain ko ito, naramdaman ko na parang may bukol sa may kilikili ko. Takbo ulit ako sa doktor para magpatingin. At pinayuhan ako na sumailalim sa mammogram. Nahirapan akong magpa-appointment para sa test. Nung panahon na yon, kulang kasi ng technician sa ospital. Kinailangan ko pang maghintay ng ilang oras. Sa gitna ng paghihintay, dasal ako ng dasal. Lord, huwag naman po sanang mangyari ang iniisip ko. Maya-maya, biglang tinawag ng nurse ang pangalan ko. May nagpa-cancel daw na isang pasyente kaya pwede na daw akong sumalang sa mammogram test. Pagkatapos noon ay sinabihan akong maghintay ulit para sa isa pang test. Hintay na naman ako pero hindi pa nagtatagal. Biglang tinawag ulit ang pangalan ko dahil may nagpa-cancel na naman ng recent appointment. Noong mga oras na yon, ramdam kong sinusubaybayan ako ng Diyos sa mga nangyayari. Matapos ang series of tests, kinausap na ako ng doktor. Nakumpirma na ang kinatatakutan ko. Ang sabi ng doktor, posible daw na may cancer ako. Simula noon ay parang naging lutang na ako. Hindi ko alam kung paano ako nakabalik sa apartment ko. Umiyak ako ng umiyak at kung ano-anong negatibo ang naiisip ko. Nang mahimasmasan ay tinawagan ko ang pinsan ko sa Canada. Sa kanya ko ibinuhos ang lahat ng takot ko. Kinilabutan ako nang sabihin ng pinsan ko na parang may bumulong sa kanya na may kailangan daw siyang ipagdasal ng araw na yon. Napaiyak ako nang sabihin kong nangangailangan ako ng matinding dasal. She asked me why and we both cried. Sunod kong tinawagan ng kapatid kong lalaki. Sinabi ko sa kanya ang lahat at nangako siya na hindi niya muna ipagsasabi sa iba naming kamag-anak ang kalagayan ko. Not until makumpirma ang sakit ko.
Dumating ang araw na kailangan kong sumailalim sa surgery para sa biopsy. Nakiusap ako sa isang kamag-anak na siyang makipag-ugnayan sa doktor para sa akin. After the surgery, nakumpirma ko sa kanya na may breast cancer nga ako. Nakiusap ako ng husto sa Diyos na patnubayan ako sa susunod na mangyayari. Sabi ko, Lord, handa akong tanggapin ang lahat. Pero please, wag niyo naman po akong pababayaan. Early morning kinabukasan, nagsimba ako. Lumapit ako sa pare at sinabi kong ipagdasal ako dahil may breast cancer ako. Tiningnan ako ni Father at ipinatong ang kamay sa aking ulo, saka ako ipinagdasal. Malahi-malang nakaramdam ako ng init na dumaloy sa ulo ko hanggang paa. Doon ko lalong naramdaman na dinidinig ng Diyos ang mga panalangin ko. Dumating ang big day. Sumailalim ulit ako sa isa pang surgery. Sabi ng surgeon, mas malaki daw ang chance na gumaling agad ako kung sabay ako magsistay kesa sa ospital. Nagstay nga ako sa bahay at sunod-sunod ang dalaw ng mga kamag-anak ko. Dumating ang lahat na magpapalakas ng loob ko bago ako mag-undergo ng chemo. Chemo was the hardest part at nandun ang friend ko to witness it. She did everything to lessen my burdens pero talagang walang pwedeng gawin. My faith keeps stronger while I was suffering during chemo. I can say that you cannot wish this to happen to anybody, kahit siya pa ang worst enemy mo. No way. Sobrang hirap. During ng paghihirap ko, mas marami pa akong naranasan na nasa tabi ko ang Panginoon. Ramdam ko yon na hindi niya ako pinababayaan. Sa paghihirap ko, hindi ko nasabi na bakit ako pa. Natakot din kasi ako na baka kung hindi sa akin, baka mapunta to sa isa sa mga kapatid ko. Awa ng Diyos, nalagpasan ko ang lahat ng hirap. Ngayon, ay matagal na akong cancer survivor. Pero sariwa pa sa isip ko ang lahat. Ang pinaka-importante sa lahat, napatunayan ko na hindi ako pinababayaan ng Diyos sa naging journey ko. Maraming salamat for giving me another chance to live. Ngayon, nandito na ako sa States naninirahan at lagi ako nakikinig sa inyong programa. Ako po si Karen, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Ang tapang mo, Karen. Correct. Karen. Karen. Kasi ano na siya, nasa States na siya eh. Kaya Karen. Karen. Pag taga rito ka, Karen! Parang yung asawa ko kanina, pinaprepare niya yung go bag. Sabi niya, nasa na ba yung whistle? Ba't nawawala yung whistle? Sabi niya anak ko, Dad, it's whistle. Not whistle, whistle. Anak, nasa Mandaluyong ka. Wala ka sa US. Kaya whistle yan. Whistle. So pagka nasa States, Karen. Yan. Matapang kang tao and Atapang at tao, hindi atakbo. Oo, hindi asuko Hindi sumusuko. Ang galing kasi it's always very easy to say keep the faith. Yes. Alam mo yun, napakadaling sabihin sa isang tao na hang in there, keep the faith, wag kang titigil sa pagdasdasal. Ang daling sabihin nun eh. Lalong-lalo na kung wala ka sa sitwasyon, di ba? Pero napakahirap gawin para sa iba lalo na talagang nagsasuffer,
Diba? Physically, merong pain. Yes. Nagtatanong bakit sa kanya nangyari, di ba? Physical and emotional yung pain na nararamdaman niya actually. Di ba? May mga iba na hirap na mag-hold on to the faith kasi bakit kailangan mangyari sa kanila. Pero may mga iba na katulad nitong si Karen, na talagang from the very beginning, ramdam niya talaga yung presensya ni Lord. Ang galing kasi 'di ba, yung may mga na-cancel na appointment para mauna siya, may na-cancel na naman ng appointment para mauna siya, para maunang malaman niya na meron siyang sakit, 'di ba? Yung na-imagine ko yung pagpatong ni Father ng kamay niya sa ulo at naramdaman niya yung init sa buong katawan, 'di ba? Correct, talaga ito pagpaparamdam to na kakayanin mo to, anak, malalagpasan mo ang problemang ito. Magiging kwento na lang yung cancer mo. Tama. Diba? Napakatapang mong tao and very optimistic ka. Hindi ka pinanghinaan ng loob. Napaka-open-minded mo sa mga nangyayari. Correct. Naku, masarap ang gawing downline. Open-minded ka masyado. Diba, madali mong natatanggap yung mga bagay-bagay. Although again, we feel you. Yung pain, physically and emotionally nandyan talaga. Pero dahil nga open-minded ka, napaka-optimistic mo sa mga bagay-bagay, yun yung nakatulong sa iyo para malagpasan ito Feeling ko yun talaga yung isa sa mga dapat gawin ng mga taong kasi fighter ka, diba? Yes. Fighter ka Yung nakakatuwa isa sa talaga kaya andun yung mga signs na andun yung Diyos because sobrang solid yung faith niya from the beginning. Super duper. So once na solid yung faith mo from the beginning, hindi imposible yung mga bagay-bagay na mangyari sa'yo. Alam mo, ang dami kong nakilala or na-meet na ng mga tao na simula nung parang natagpuan nila yung faith nila or na-realize nila how faithful the Lord is, and yung mga basta yung napatunayan nila that there is God. That there is God, 'di ba? Makikita mo na talagang parang wala silang takot. Alam mo 'yun? Parang wala talaga silang takot kasi nga naman, 'di ba? If the Lord is with me, 'di ba, who can be against me, 'di ba? Yes. So, yun yung pinakita ni Karen sa kanyang kwento. Yan. Correct. Alam talaga ni Lord yung ginagawa niya, anak, bibigyan kita ng ganitong klase ng problema para maalala mo ako. Yeah. 'Di ba? At alam ko naman malalagpasan mo to. Hindi kita bibigyan ng problema o kung anumang suliran na hindi mo kakayanin. At ito pa ang malupit dyan, anak. After so many years, yung kwento mo bababasa sa Tambalan. Yan. Kasi at nangyari magiging inspirasyon sa maraming tao. 'di ba? That you continue to fight, and that you continue to keep the faith, 'di ba? Hindi niya alam nung taong 2005 nung nilalabanan niya yun yung mga walwal days pa natin, partner. Wala pa tayong pakialam sa world masyado, wala pa tayong masyadong concern sa health. Oo, sa health. And 'di ba yung wala rin tayong masyadong parang passion for other people, yes, or compassion for other people, 'di ba? And years later when you shared your story, 'di ba? Perfect din sa panahon na din natin, 'di ba? Kasi kung shinare mo tong story noong 2005, parang wala sa amin wala kami masasabi diyan kasi wala pa yung compassion wala pa, correct. Pagbata talaga wala you develop it through the years. You develop it when you become a parent, you develop it when you become older and wiser. Kapag naka-experience ka ng maraming problema, nagiging compassionate ka ring tao. Nakaka-gain ka ng maraming wisdom at dahil diyan, tingnan mo, feeling ko kaedad ka na namin. Pangalan mo pa lang alam na namin kasi yung mga kalaro namin ganyan ang pangalan. Ang pangalan, di ba? So pare-pareho tayo ng perspective sa buhay. Kasi nung time na yan, single din Kasi wala siyang kinikwentong anak, wala siyang kinikwentong asawa Pinsan, kapatid, kaibigan, di ba? So baka nga ka-age natin itong si Karen. Hindi nalalayo sa edad namin. We are happy that you shared your story with us, and since nasa States ka, bacana man. Patobler around ka naman. Ano bang meron dyan? Ano masasabi mo, Tanghe? Ano masasabi ko lang, again, ulitin ko lang sa mga may pinagdadaanan ngayon, once na solid yung faith mo, paniniwala mo sa Diyos, walang imposible. Kaya kung makikita mo yung mga naniniwala, parang wala silang kinatatakutan. Oo, parang mag-ano. Kasi alam nila
na ang Diyos ay nandyan palagi sa kanilang likuran. Alam nila na parang pag nahulog sila, yung parang May sasalo ka Oo, may agad. sasalo agad-agad. O, diba? So, yun ang itinuturo sa atin ni Karen. Thank you very much, Karen, for sharing your story with us. And kung ikaw, kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, please email us. Email po, ha? Wag pong PM. Email po. Email nyo po. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, mga kaibigan, malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Ewan ko kung nabasa ninyo yung parang kumakalat na entry sa Didache ng April 22 kahapon. Ewan ko nabasa mo yung tanghenyo. Sakto siya, tungkol siya sa earthquake. Ang galing, diba yung no? parang mga daily, mga Oo. daily reflections. Tapos sakto, April 22 kahapon, it was about an earthquake. Sakto Diba? Monday din. Pwede namang Sakto. April 22 Wednesday. Oo, yun. Oo. So talagang talagang sakto, and doon it was ni-remind talaga sa atin doon na parang na God is greater than all of these mga sakuna. Epekto to ni Karen eh. God is greater than all the sakuna. Pag gusto mong isako na, Pag ganyan ka ka-arte, isasako ka na. Yun basta lang with the sharing of Karen, with the earthquake kahapon, isa lang ang paulit-ulit na nire-remind sa atin na magdasal tayo and to keep the faith. Yes. Because God is greater than all the Sakuna. Salamat mga kabisyo, kayo po ay nakatutok sa amin. Ingat-ingat lang po tayong lahat. Okay, muli ako po si Nicole Hyala. At ako naman si Cambio kay Chris Tsuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambalan na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.